Hello. Magandang umaga sa inyo. So, time check natin ngayon, 2:39 AM. So, ganitong oras talaga ako nagwo-work. Nag nagre-research. Mas fresh ang utak. So, ang ituturo ko sa inyo ngayon paano mag-install ng WooCommerce sa WordPress. This is a fresh install ng WordPress. Okay? So, hindi tayo masyadong magiging malalim ang pagpapaliwanag. Bababawan lang natin para mas maintindihan lalo ng mga beginners na nag-aaral ng WordPress. Hindi ko na itatakal dito yung tungkol sa Shopify, yung comparison nila, Shopify and WordPress. So, hindi na yun. WooCommerce tayo magpo-focus muna. So, supposedly, nakapag-install na kayo ng WordPress. Ito, nag-install ako sa local machine ko lang. Ang gamit ko, Laragon, para sa website environment ko. Kaya woocustom.test itong domain name. So yung iba gumagamit ng iba't iba, WOM server, SAMP. So nakita ko lang parang mas madali itong gamitin Laragon, kaya ito yung ginagamit ko ngayon. So punta tayo sa dashboard. Pwede nyo ito yung i-click dashboard, pero ako usually talaga ang ginagamit ko, right click, open link in new tab. So gusto kong ma-retain itong previous page ko para kung sakaling kailangan ko, madali ko siyang balikan. Pag nasa dashboard ka na, punta ka lang dito sa plugins, installed plugins, and then click add new. Dito naman sa search, type nyo lang WooCommerce. So dapat nakakonect din kayo sa internet para ma-install ninyo yung WooCommerce. So may ibang paraan para mag-install ng plugin. I-download nyo yung plugin mismo, then to your working directory, i-kokopya mo siya. Pagka nakopy mo na, tsaka mo siya i-activate. Pero dito sa ginagawa natin, nag-install tayo gamit yung WordPress admin. So click natin tong install now. Usually mabilis lang talaga to. Less than 30 seconds, less than 1 minute. Pag nag-i-install ng ganitong plugin, hindi naman siya nagtatagal. Siguro lang dahil sa nasa local machine ako o nasa laptop, kaya medyo matagal lang konti lang naman. So pagka nag-i-install tayo ng WooCommerce, reminder, this is a fresh install ng WordPress website, hindi ito sa existing WordPress website. Kasi kapag nag-install tayo, halimbawa meron ka na existing WordPress website tapos mag-install ka ng WooCommerce, pwedeng mabago yung layout ng website mo, pwedeng may madagdag o pwedeng masira. So dito fresh install muna. Although pwede naman kapag experienced developer ka talaga, pwede kang mag-install ng WooCommerce sa existing WordPress website. So dito sa WooCommerce, may mga add-ons din na tinatawag, iba't ibang add-ons, lalo pagdating sa shipping, kasi ngayon usong-uso yung mga online selling. May mga business owners gustong magkaroon ng sarili website, magkaroon ng sariling checkout. So yun, pwede itong gamitin. And sa susunod kong video, sa iba kong video, ituturo ko kung paano gumamit ng shipping rate, weight base, without using extra plug-in. So, ayan. Na-install natin yung WooCommerce. Click lang natin yung activate. Madali lang, di ba? Sa yakang-yaka to. Lalo sa mga beginners, sa mga nag-aaral ng WordPress. So, by default, talaga, palibasa, nag-install na ako dito. Dinelete ko lang. Magre-redirect talaga to dapat sa setup wizard. Ito yun. Kapag fresh install yung WooCommerce mo, once i-activate mo, dito talaga siya magre-redirect. So ito na siya, address line, welcome to WooCommerce, tell us about your store and we'll get you set up in no time. So dito yung address ng store mo. So, mayroon akong mga pang autofill. Region mo, Philippines. Pilipinas tayo. Nasa Pilipinas. Oops. Philippines.
ayaw Philippines ulit. Philippines. Nasaan ba ako? Teka. Quezon. Hanapin ko yung Quezon. Ito mahalaga to kung saan ka mag-install kasi kinakailangan to lalo pagka meron kang mga delivery shipping. Okay? Nasa Lucena City ako. Postcode ko 4301. I'm setting up store for a client, so no, para sa akin to kasi nagte-testing ako. Continue. Get improved features and password by sharing non-sensitive data. Pwede ka dito mag-nothings, count me in kung gusto mong mapasal doon sa kanila, mag-share ka ng data for testing, pwede. Pero kung hindi naman, nothings na lang kasi gagawin mong live itong website mo. Ayan, which industries does the store operate? So, pwede ka, itong checkbox, pipili ka as much as you want kung alin ang gusto mo. Ano bang industry mo? Fashion, health and beauty, electronics, food and drinks, fun. Pag nag-other ka, tatype mo lang doon kung ano yung other mo. Okay? Check ko lahat. Continue. What types of products will be listed? So, by default, libre ito, physical products. Pagka nagbebenta ka ng mga items like damit, sapatos, bags, o hardware, materials, kung ano man yung tinitinda mo na physical product, yung mga nahawakan. Downloads, ito naman kapag ka nagbebenta ka ng courses, ebooks, yan, mga virtual products. Subscription, ito yung mga sa courses, kapag ka nagbebenta ka ng online course, nagsasubscribe sila. Yung subscription kasi yan yung monthly na kino-collect na fee sa nagsasubscribe sa'yo, which is 16, babayad ka extra $16.58 per month. Membership bookings, ito naman kadalasan ginagamit sa mga hotels, pwede na sa restaurant, mga nagpapabook. Yan. So by default, ito ang gagamitin natin, physical products and downloads. Display monthly prices. O yan siya. Tagal natin. Okay. Continue. Tell us about your business. How many products do you plan to stay? I don't have products yet. So currently selling elsewhere. So just nyo lang kung may existing na kayong tindahan locally, in-store pickup. So ako, no? Continue. I'd recommend. Continue. Pwede rin. So, madali lang dito. Pipilitin ko mas mabilis pa itong video para mas madaling maunawaan. Kasi ngayon maraming nag-a-aspire na maging work from home, mga nag-aaral ng website development, nag-aaral mag-set up ng store. So, very high recommended ko is WooCommerce. WooCommerce and WordPress. So, bakit? Kasi highly customizable siya, scalable. Although, syempre, kailangan mong pag-aralan kung gusto mo talagang ma-scale pa yung website mo, magdagdag ng extra features. Depende kasi minsan, lalo pagka humaharap tayo sa client, each client magkakaiba ng gusto yan, magkakaiba ng requirements, magkakaiba ng shipping rates, magkakaiba ng promotions. So maganda magkaroon ka rin ng local website environment para makapag-testing ka at mapag-aralan mo, ma-explore mo itong WooCommerce. So medyo matagal, hindi ko alam kung bakit, dapat mabilis lang to. Sabi ko nga, siguro dahil sa
aking local machine. So antay-antayin lang natin ng konti. Usually hindi man ito tumatagal ng 1 minute pag nagse-set up ng ganito. Nga pala, kapag medyo matagal na kayo, pwede kayong gumamit ng salamin. So itong salamin na ito, nakakaano daw to ng blue light, nakaka-filter ng blue light. Yan, nag-moist na ito. Kita nyo ba? Ito. Yan. Ito, mura lang tong nakuha ko, tong salamin na to. Oh, ayaw pa rin. So, tingnan natin. Bump. So, pagka ganito, relax lang. Huwag kayo magpapanik. Basta tandaan ninyo, hindi dapat ito tumatagal ng ganito katagal, lalo kapag nasa C-panel na kayo. Ayun. Tumabas na siya. So, itong step na to, choose a team. Mag-choose ka naman ng team ngayon. So, sabi ko nga, ito para sa mga fresh install na website. Kasi kung existing na yung website mo, tapos ay nag-install ka ng WooCommerce, then nag-pick ka ng ibang team, yung entire website mo maapektuhan. Itong team na ito hindi lang para sa WooCommerce, kundi para sa buong WordPress website. Pwede kang gumamit itong Storefront, which is free, na galing din sa WooCommerce, or Stay With That 2021. Tayo, itong ginamit ko, 2021 team. Default. Free from WordPress. Ito, continue with my active team. Siguro kailangan ko nga ayusin to. Medyo matagal. Ayun. Okay, sa mga bago pa lang, mga yung iba nag-i-skip ng video. So, kaya ito yung WooCommerce WooCustom.test kasi nasa local machine ako. Jetpack offline mode. Kailangan mo ba ng Jetpack? Pwede namang hindi. So, ayan, tulad ninyo, local development environment all tayo, kaya offline mode siya. Usually, hindi naman nasa sa inyo kung gusto ninyong gamitin yung Jetpack. Yung Jetpack kasi para sa security, page load speed, may mga binibigay siyang tulong. So, pwede mo siyang i-deactivate mismo, pwede mo siyang gamitin. So, punta tayo sa WooCommerce. So, by default, WooCommerce, meron siyang shop page na tinatawag. Tingnan natin yung shop page kung meron na nga ba. Dahil nag-set up tayo, yan, no products were found matching your selection. Close na natin to. Yan, welcome to your WooCommerce store, online HQ. Next, pwede mo siyang basahin para mas lalo ka magkaroon ng idea. So, next, let's go. Ayan, meron siya talagang setup guide, pag-add ng product, setup payment, setup tax, setup shipping, setup marketing tools, kaya mga personalized store. So, yun lang, ganun lang kadali ang mag-install ng WooCommerce and mag-set up. Sa kasunod kong video, ituturo ko naman sa inyo paano mag-add ng products, paano mag-set ng payments. Dito kasi sa atin sa Pilipinas, mas pwede natin gamitin is credit card via Stripe, o pwede rin PayPal. Pero dito sa atin sa Pilipinas, lalo ngayon, nag-pandemic, mas ginagamit GCash, yung mga ganon. So, meron akong store ginawa, GCash payment. So, sa susunod, ituturo ko din sa inyo paano siya i-set up sa kasunod na video. So, watch out lang kayo. And, don't forget, kung sa palagay ninyo maganda itong aking video, may natutuhan kayo, kapakipakinabang ba, subscribe lang kayo dito sa aming
channel. Subscribe sa kung ilalagay ang button. Bye-bye!